Hey guys! Welcome to my YouTube channel and gagawa tayo kung ano ang nangyari ng birthday. At thank you sa mga nag-greet sa akin ng birthday ko sa Instagram at sa Facebook. Dahil nag-greet sila at yung nag-post ako sa Instagram ng yung may caption doon, tapos yung yan. At thank you sa mga friends, mga YouTuber kong friends na nag-greet sa akin nung birthday ko sa mga nag-PMs, nag-comment sa post. At first, ipapakita ko sa inyo kung ano mga gifts kong natanggap. At ito yung pants, at ito yung blouse. Ginamit ko siya no sa Get to Know Me na video, no last week. Yeah. At ganito kay Papa. Thank you. At ito yung bato. Gamit ko na siya palagi. Pero nung last week pa lang, kasi last week pa binigay. At yeah. Kasi, at galing kay Papa. Kasi, gusto ko yung mga color pink sa yung damit na yung color na pink. Kaya ito. At, ito ay dress. Pero hindi siya ganito. May butonis siyang ilalagay dyan. Ito yung dress. At galing kay Mama. Thank you. At ito ay lipstick. Yan. At ito yung lipstick. Yung dalawa. At galing kay Auntie Min. At kung mapapanood itong video. At may iba bang mga yung mga gifts pa magdadarating. Pero hindi lang ngayon ma-shoot. At yung sa mga friends kong YouTuber, thank you sa pag-gift niya sa akin. Kaya hindi ka na kayo isa-isa i-shout out kasi ang madami nag-greet sa akin nung birthday ko last week. At na-late lang yung celebration. Hindi talaga siya yung last week. Pero nakapag-film pa ako nung last week. Pero November 15 yon. Pero ano pa yun? Birthday ko yun. Pero hindi ko pa yun na film yung talaga celebration. At ito yung mga pictures nung birthday ko. And thanks for watching. If you like this video, thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel. See you guys in my next video. Parang kamu.